Ito! Ayan, naninila lang ako siya. Dapat siya sa bago palagi. Nakatakot palagi para hindi kayo. Ito ang pinaglulutuan mo. Ano po, hindi po. Sa pang-pizza po yan. Sa gumagawa ka pa ng pizza. Si tita ko po. Si tita ko. Ito, ang ginagawa nyo rito, dito lang kayo nagmamasa sa ganito lang. Aba. Walang sana para mas malinis signan. Stainless o pag-aanin nyo. Hindi yung ganito lang. Kasi hindi mo alam, bumaga pa ang ano dyan. May ipis o ano dyan. Saka dapat hindi makalagay na. Sabihin mo kay tita mo, hindi po pwede na nakalagay yung mga dyan. Dapat ayan, katulad niyan, dapat magkakatabi yan, at saka itong mga ito, iisa. Kasi hindi kung saan nakalagay yung mga condiments, mga mantika, ha? Sabihin mo kay tita mo yan, ha? So, ay. Tatay, sasamahan niyo si Jonabel, ha? Punta tayo ng barangay. Ngayon? Opo. Ano gagawin natin? Ha? Ano gagawin natin? Anuhin po natin siya. Sasabihin natin na nakita namin yung yung pinagagawaan nila ng mga pizza at saka donut. Oh. Yun nga po, na-inspect namin. Medyo hindi naman, okay naman po. Kaya lang, yun nga po, sabi ko kay Jonabel, dapat nakasuparate na kung saan yung mga ibang ingredients na ginagamit yun. Dapat po doon lang, hindi yung nandoon sa silong, nandito sa may para maiayos ko po. Tara tay, Jonabel, halika. Dito na lang po tayo sa mga wow! Uy, ito. Happy birthday, wow! Sabi niya, wow! Happy birthday po sa inyong dalawa. Ayan, Jonabel. Ito. Siya nag-prank ko dati ngayon. Alam niya, kilala ka talaga. Isa pa, meron pa. Bakit tay? Nagmamadali ka tay. Bakit 77 ba tay? Ang sabi mo Ay, 26. 1944. 75 pa lang kayo. Tapos 74, 76. nga, Advance pala. Ini-advance pala ito. Gusto mo yan? Sa'yo na yan. Ito sa'yo po. Ayan. Tatay, picturean ko muna kayong dalawa. Bago ko ibigay yung yung surpresang isa kay tatay. Wow! Ilagay mo muna dyan, baby. Tapi picturean ko muna sila tatay. Saglit mo. Kunin mo yung bata. Paano? May magagalit sila. Oo nga, mamaya. Yung laro mo. Galing nyo dito. Galing nyo dyan. Tinapon na lahat. Ano ba gusto niyan? Kunin mo nga doon. Ang gugulo rito. Anong ano? Buhatin mo. Dahil mo. Ayan, ka muna tatay. Ikaw muna pipicturean ko. Mamaya po, pag si Jonabel po, tigisa kayo niyan. Ayan. Jonabel, dali. Tabi ka kay tatay. Ay! Ilang taon na si tatay ate? 76. Nagmamadali siya, sabi niya 77,000. Parang 50 plus pa lang. Tingin tayo, tingin po. Parang 50 plus. 1, 2. Ay, natakpan si tatay ng balon. Ayan tayo. Ayan. So guys, pasok muna natin. Saka na sa loob tayo. Doon muna tayo mag-usap-usap. A few inches later. Kaya
Ayan po, sa lahat po ng mag-a-avail ng aming promo na package, meron po kaming pa-free na bag. Ayan tayo sa'yo yan. Saan pa natin lalagay ito mga tatay? Medyo, oh, Jomar. Bakit yan? Masakit na, Bes. Saan? Ano dyan? Saan? Wala na, dito sila. Saan? Saan? Saan dito? Turo mo. Mino na, bilis. Saan? Kunin mo, lubo. Saan? Ayun, kunin mo, kuha. Ayun o, ayun. Ito, yan. Thank you, thank you. Kulay po. Bye-bye. Kunin ka na dito. Pin po. Sandali lang. Kunin ka muna dyan, Play. Kakantawan tayo. Lang. Lang, tanong. Oh, wala na yung ano itapay, wala na yung kagkila niya. Sige, kakanta tayo ha! 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Gutom na sila! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, Tatay at Jonabel, pakilipan na yung kandila nyo. Mag-wish muna ha. Hello? Opo tayo, dito. Ayan. So, ayan. Bago ko basahin yung mga mensahe ng mga mahal ninyo sa buhay na ipinarward nila sa amin, gusto ko munang hingan ng, ng mensahe si Papa Joe. Asan si Papa Joe? Ayan. Oh. Kuya, mensahe kay Tatay tsaka kay Jonabel na. Mensahe ko kay Tatay, sana mabata yung buhay nila, palagi malakas ang katawan. Saka, iwas-iwas na sa bukit pag may uwi na sila. Good yan. Kay Jonabel naman, pagpatuloy na yung mga ginagawa niya na maganda, patuloy na yung pagbibig niya para ma-improve. And happy 60th birthday, anak. I love you. And I love you din, Tatay. Happy birthday! Ayan. Salamat, Kuya. Si Kuya Jomar naman. Jomar! Ay! Hinatid niya yung girlfriend niya. Ay, hinatid ang girlfriend. Si Ate Juanito. Ay! Fake! Hey! Teka. Dali na. Oh, hindi ka na tapos na! Halika na, please. Kahit happy birthday lang. Oh, halika na! Ay, dito ka. Halika dito, ah. Mag-mic ka dito! Oo, halika rito. Ay, yan. Si Tita Aisel na lang. Tita Aisel. Tita Hazel! Tita Hazel! Tawagin mo tita mo. Tita mo, Hel. Tita Aisel daw, tsaka si, Dayan. Kayong dalawa po. Mag-message lang? Sige na, mag-message lang naman eh. Para mahaba-haba naman yung video natin. Oo nga. Ay, kahit na po. Dito po kayo, ate. Sa harapan ni Tatay at ni Jonabel. Ay, Jonabel. Jonabel ako ng Jonabel.
Pwede na lang. Sige doon na. Para kay tatay. Happy birthday, guys. Minsan, isip ko na pasaway kami. Pero dito pa rin kami lagi. Namahal ka namin tayo. Sana nga umabot pa yung buhay ko ni nanay para pagdating sa 50 years anniversary, sama-sama tayo lahat. Mahal ka namin tayo. Tapos kay Jonathan din na alamat. Alam mo naman, lagi ikaw yung sa mga kupumunta, ikaw yung kasama ko. Wala man ako may bigay na regalo sa'yo, alam mo naman, pag meron. Pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo, mag-enjoy ka lang. Happy birthday. I love you, mga kumpit. Thank you, tita. Tita Asel? Natatama ba? Tita Asel. Si Dayan naman, asan si Dayan? Kuya ka ba siya? Dayan! Ayun si Dayan, Nagbibideo. Doon ka. Nakain na. Doon ka sana. Para makuha ng sila ng share. Ang layo mo naman. Yan. Happy birthday, tatay. Sana mababa yung buhay ninyo. Kasi siya na po medyo pasaway ako na sasagot sa gusto ko kayo. Happy birthday po ulit. Kay Jonathan naman, happy birthday, Jonathan. Hindi naiiyak siya, tinatawa niya yung iyak niya eh. Sana magbago ka na. Bakit? Pasaway ba? Huwag mo na akong gumatin. Thank you. Si nanay naman, si nanay Librada. Nanay, Dali niyo yung palingarin dito. pahingi ako ng mensahe nanay para sa dalawang mahal natin. Kunin niyo yung pantag po na lang sinanay dito. Ay, hindi daw. Ay, sige. Lumakas si nanay. Para kay tatay muna, nanay. Tatay. Yan, ganyan. Ay. Gusto sa mga. Yan ka parang mahaba-habang buhay. At lakas ng katawan na hindi sa akin. Bigyan pa rin yung mahaba-habang buhay at katawan. Pagpatuloy niya ang pagkawa, luto ng mga pagkain. Kay Jonabel, nanay. Ano masasabi po kay Jonabel? Ay, pagpatuloy niya ang kanyang mabait sa pagluluto ng pagkain, initinda niya. Lahat? Nanay, nanay. Salamat. Salamat po, nanay. Ayan. So, ito naman po ang mensahe ng mga mahal nyo sa buhay na iba. Happy 76th birthday, mahal namin tatay. No matter what, we are always be your #1 fan. Salamat sa inyong pagmamahal at pag-aaruga sa amin. Salamat sa suporta. Tunay kang bukod kami sa lahat. Matatandaan ko pa nung kami mga nag-aaral pa.
na pag nauubos ang kanin sa tanghali bago kami uuwi galing paaralan. Magsasaing ka na para sa pag-uwi namin. May makain kami kaya ganito kami kalulusog dahil sinanay mo kami magmerienda ng kanin. Labis kami nagpapasalamat sa Diyos dahil binigyan kami ng amang gaya mo. Hiling namin na bigyan ka pa ng malakas na pangangatawan at humaba pa ang inyong buhay para matagal pa tayong magkakasama. Sorry po tatay sa mga pagkukulang namin bilang mga anak mo. Happy birthday ulit sa iyo tatay. Mahal na mahal ka namin ang inyong mga anak at ako. Ate Jonabel, happy 16th birthday sa iyo na akong po. May you have many more birthdays to come. More candles to blow. Mama wish you lots of good luck, good health, wealth, and happiness. May all your wishes and dreams come true to you. I hope your special day is filled with smiles and laughter. I love you anak ko. I miss you all. Love, Mama. So tatay, ano po masasabi mo sa pa-surprise mo sa'yo ng mga pamilya mo? Tira guys! Mga anak ko, pasaway. Ay, sabi talaga. Literal pala talaga tatay. Pasaway sila. Oo. Sana habang panahon, haba rin ang buhay ko. Diba? Kaya, kung anong sabi ko sa inyo, huwag na akong susubakan ng buwan para rin ang buhay ko, no? Mga anak ko, pasaway ako. Kaya, tingnan nyo akong mabuti. Mga haba-haba pang buhay ko. Hindi ka makakatatong sa 26 tatay. Ikaw naman, Jonabel, ano masasabi mo kay Mama? Thank you, Ma. Kahit expected ko naman na to. Kasi sa akin lahat kinuha yung information. Kaya pala. Kaya expected ko na. Thank you kahit alam ko na to na mangyayari. Ginawa mo pa rin. Mag-ingat ka dyan. I love you, I miss you, Ma. So, tatay, meron pa akong isang sorpresa sa'yo. Ano? Naku, wag ka umasa, Jonabel. Wala sa'yo. Sa tatay lang. Tatay. Hilahin mo to. Wow. Oh, yan. Hilahin mo yan. Tatay. Sumabot tayo. Opo. Dahan-dahan, tatay. Uy! Uy! Ano yan tayo? Sige tayo, hilahin mo. Mahaba-haba yan. 1 kilometro yan. Sige tayo, hilahin mo pa. 50, 50. Sige tayo, hilahin mo ng hilahin. Puro pasay kang kalaban, no? Kakatungkit ka dalaw. May magkakagat. Yung labas lang. Tay, may panganak na kayo. Isang box ng 2 Ayan, may isip tayo. 50 yan, tatay! Yan na, sabi ni tatay, 20 daw. Ganun pa rin ni tatay. Ayan. Uy! Oh no, Mia. Sana all! Pabili ka na 50. Tay, iba mga pero mga Di ba kung sabi ko sa'yo, tayo 1 kilometro yan eh. Ayan kasi tayo nautlot. Pinansin ko kasi yan. Happy birthday sa'yo, tatay. So, ayan nga po. Mama, si Ma'am po. Anong pangalan ni Mama? Ma'am Maribel, yan. Para sa'yo daw po yan, tatay. Tatay, anong gagawin mo dun sa pera na yan? Anong gagawin mo? Ito, hindi ko na tanong, sabi ko na kaya. Tatay, sa'yo yan. Sa'yo yan, tatay. So, ayan nga. We have a surprise mo deliver ko. Kay Miss Maylin Palabay. Tatay, wish ko sa'yo. Sana nga po, humaba pa po ang buhay mo para magabayan mo pa po ang mga apo mo, tatay. In fairness, tatay, 76 ka na pero mukhang malaki
magandang ginagawa mo. In fairness, masarap ang donut. No, hindi siya marumi, ha? Prank lang yun. Ayan. Kaya tinikman namin yung nasa sasakyan kanina, tinikman namin. So, ayan. We wish you all the best at sana ipagpatuloy mo yung ginagawa mo. Ayan, kahit pa paano meron kang income, pagsuporta mo sa sarili mo, hindi na kailangan humingi kay mama at kay papa para yung mga binibigay nila sa'yo, ipon mo na lang yun. So, ayan, Tatay Francisco and Ma'am Jonabel, happy birthday po! Sana po na-surprise namin kayo